Audio Jungle. Ito lang, may bahay na ano, tumatakbo bahay. Basketball court pa. Miss Bicolandia pa. Miss Bicolandia. Ayan, mayroon pang isa. Ayan, yun na nasa Miss Bicolandia. Oh. Ayan sa Invincible. nasa Miss Bicolandia, sasakay dyan. Ayan. Saan ba ang driver niyan? Hindi ko nakikita ang driver. Wala na. Mamaya naman. Yan. Yan o. Tayo. Ay sa... Punta tayo sa naman rider. Yan o. Yan. Kami nila o. Kami lang isang pila sa dulo. Ayan. Motor. Yan, napakarami. Maraming ano ngayon sumali sa mga motor. Napakarami daw. Sa dulo. Napakarami oh. Marami. Shoutout sa mga one rider. Nandito tayo sa one rider ngayon. Ayan. Ayan oh. Oh, yung one rider oh. Oh. Hello. Oh, shoutout. Kwento po sa mundo ng mga babaero. So yun oh, taga doon sa amin oh. Sir, sticker natin dyan. Wala pa, di pa nakagawa. Ayan, one rider. Ayan, shoutout lahat. Mamaya naman. Yun, kasama natin ngayon mga RSAP. Yan. Tapos sa URC. Oh, shoutout. Shoutout oh. Hop! May karoon kayo. Ayan. Yay! Happy Fiesta! Kasama natin sa RSAP oh. RSAP Naga. Napit nakagwapo dito. Yan. Namiss ko sila eh. Wala na, pag na-miss kiss. Nagkira kita oh. Kabalkin to. Yan. Pag nami-miss, nagkikis. Yan, mga RSAP Naga. Ayos. Hindi dapat ikaw. Ano mo talaga si Edison? Hindi ka mo dapat. May trabaho. Hindi man yan. Hindi. Buti niya bang mag-absent? Kami nag-rapsin? Yan, kasama natin. Minsan Yan. man lang. Yung motor nila. Dami sticker oh. Wala mo kayong pina. Yan, okay na ito. Yan, katatapos lang namin mag-lunch. Pabalik na kami sa pwesto. Mga kasama na. Hanggang sa pwesto namin. Kami sa kabahan ng DYD. DYD, pupunta doon, DYD. Yan. Napakainit na lakad namin ngayon kasi punta kami sa Civic Parade. Yan. Yan sa mga natin dyan. Kaya mamasyal dito sa Naga. Yan. Invited kayong lahat sa Peña Francia. Naga City. Oy, nahulog. Nahulog yung ano eh.
school oh, Montessori. Yan, mga gusto mag-enroll, punta na lang kayo dyan. Tapos ng enrollment eh. Ang James Moto Vlog, kasama na sa ano, sa vlog natin. O, shout out ah. Shut up! Ang Montessori oh. School ng mga ano yan, ng mga mayayaman. Pag wala kayong pang tuition, sorry kayo. Okay. School. Lakad-lakad muna kami. Pasok na kami. O, natanggal yung sintas. Napakan? Pasok na kami. Balik kami sa mga pwesto namin. Maya maya, dadaan na kami sa ano, sa grandstand. Mga bagong kainan dito. May kapiyan dyan. Mga motor oh, daming motor oh. Oh. Ayan. Mga motor nila oh. Di pa sila umusad eh. Maya maya pa ata sila umusad. Ang mga motor nila. Ayan. Dahil motor oh, diba? Iba-ibang klase. Pinaganda na oh. Pila. Tayo. Kaya mga participants sa Civic Parade ngayong hapon. Nakapakiinit. Yan, sa mga gustong bumili ng ano, shake. Yan. Napakamura, 5 pesos lang oh. May 10, may 15. Kasi walang tindera. Panganiban Drive. Yan, siyempre tower ng ABS-CBN. Mga motor. Mga participant, napakarami.